So welcome back again to DIY Love TV, mga kalapatis ko dyan. So ang gagawin po natin is maglilipat na po tayo ng mga stock bird natin. Kasi tapos na po ang ating stock loop, malalagyan na stock bird nating mga kalapatis. Tara, samahan niyo po ako maglipat ng stock bird natin mga kalapatis. So may nagpapalipad yata ngayon dun sa mga kabila natin. So kunin po natin to. Gutom na naman sila. Paglalagyan po natin ng mga stock bird kapatids. Oops. Huwag kayong lalabas mga breeders. So ito po. Ito po natin lalagay yung ating mga stock bird. May lilipat. So tara, kunin natin po isa-isa. Yun po. Uy. Tara, hindi po sila makuha isa-isa. So iwan po natin sa gilid yung ating camera, cellphone. Ayan o. So ito pa lang po yung ating stock bird na ililipat, mga hen, mga kalapatids. So kumain niyo ako ilipat. Yan na sila, oh. Isa natin. Oh guys, dalawa na po. Na po guys. Nandito na po sila lahat. Ayan na po sila lahat, mga kalapatids. So kunin po natin yung iba pa doon sa ating lock. Yung mga breeder po natin na isa, nilipat na rin natin sila. Ay yung mga pati yung mga ano po yata, yung mga ating inakay, lilipat na rin po natin sila, no. Pero dito natin sila ililipat. Tara, samahan niyo ako mga kalapatids. Yan o. Ito, isa na to. Ilipat ko na rin to. Yan. Tapos ito. Ito po.
Tapos si Maamo. Maamo. Ito Maamo. Yan. So ito pa lang yung mga ililipat natin mga kalapatids. Tatlo muna kasi hindi pa pwede po yung iba natin mga young birds natin. Hindi pa po pwedeng ilipat. So ito muna yung ililipat natin na una. Sa mga susunod na araw po baka ilipat na rin natin sila kalapatids. So yung itlog po nito isa na lang. Hindi ko alam kung anong nangyari. So tatanggalin ko na po to, papalimliman ko na sa iba. Kasi baka wala rin kasi ito eh. So baka ipalimlim ko na lang dito. Yan o. So si ano, isama ko na lang to. Kasi lipa ko na lang para may kasama. Ito. Ilipa ko na rin to. Ayan. Uy, doon kayo. Doon. Oh, lumabas. Kasi yung puti natin. Kapatids. Kasi babalay na rin natin silang dalawa. So, ilagay na rin natin siya dito. So, tara. Samahan niyo ako. Kapatids natin. Ano? Puro sako po na. Sako po yung ating sarado, no? Tara dito. Yan, no? So, iwawalay po natin yung babae. Yung puti. Oh. So itong natira dito na po sila. Lalagay po na natin sila dito. Tara. Pati din po si Maamo natin. Lipat na rin natin siya. Ito po yung Maamo natin kalapati. Mga kalapatids. Yan o. Yan o. Hinimago sila mga kalapatids. Sobra po silang naninibago. Yan o. Hiniwalay ko na po yun sa ating breeder kasi isa po yung natirang itlog nila, no? So sarado natin to mga kalapatids. Pakain na rin tayo. Ano? So hindi yan lalabas mga kalapatids. Tara dito, pakain na po tayo. Samahan niyo ako magpakain mga kalapatids natin. So pakainin po natin yung mga flyer natin. Tapos pakawalan din natin sila para ma-training. Ay, nakalabas yung isa nating palabas pala yung isa nating breeder. So palabas, papasukin natin siya agad kasi madali lang naman siya palabas papasukin.
Saan na siya? Yun o. Dalida niya yung magpapasukin guys. Papasok na po yan mamaya maya. So yun o. Kuha kain na rin sila. Pakawalan natin mga kalapatids. Pasok ka na boy. Pasok ka na dun. So mapasok na rin yan, no? Uy, ba't ka pumunta dyan? Papasukin natin mga kapatids. Yan, napapasukin yan. Yun, silabasan na tuloy sila. So balik tayo kapag napapasok na natin yung mga videos natin guys. Yung mga kalapatids, no, napapasok ko na po yung mga breeders natin. So pagkawalan po natin, try natin pagkawalan yung mga flyers natin po. Buksan natin yung truck. Kung lalabas po sila. So tara. So, andyan na po. Lalabas na po sila. So, hintayin ko na lang po lumabas yung mga flash. So, hanggang dito na lang po ating video. Please like, comment, and subscribe. Share ang ating video para maabot natin ng 1K subscriber mga kalapatids. So, hanggang dito na lang po ang ating video. Peace! Shout out kalapatids. Shout out po kay Sir VL Victor Balatay. Shout out na din idol from Santa Maria Pangasinan, Jan Nesmar Grospe, Jan Michael Mendoza. Shout out na lang boss. Renny Gomez, shout out naman sa susunod yung video.